Hanggat kaya mo pa, huwag kang susuko. Tandaan mo, marami pa rin nagmamahal sa iyo. Hinihintay ka ng Diyos para lumapit ka sa Kanya. Huwag mong sarilihin ang problema. Kung kailangan iyak mo ito sa taong pagkakatiwalaan mo, kung kailangan iluhod mo sa Panginoon, gawin mo. Kung yan ang paraan para mabawasan ang bigat na nararamdaman mo. Ang solusyon ng problema na sa iyo, hindi lang ikaw ang may pinagdadaanan. Yung mga iba nga, mas malala pa sa iyong problema, pero pinipilit nilang mabuhay. Mas pinipili nilang maging masaya dahil alam nila na ang kapalit ng problema ay saya. Sa kabila ng lungkot, may naghihintay na tuwa. Minsan pa nga yung laki ng problema, ganyan din kalaki ang pagpapala. Kaya tuloy lang ang buhay hanggat kaya. Hanggat nasa mundo ka, hindi madali ang buhay. Dahil pag nasa langit na tayo, lalo na tinanggap mo ang Panginoon bilang tagapagligtas mo, sigurado pagkasama mo ang Diyos, wala nang problema at hirap mo. Pero habang nasa mundo ka, enjoy mo yung buhay bilang anak ng Diyos. Dahil siya ang may kontrol ng lahat ng bagay. Magtiwala ka lang sa Panginoon at sa sarili mo na kaya ng Panginoon at kaya mo.